wag kang umarang sa pinto. Kailangan ko lang talagang gawin to. Pakiusap tumayo ka dahil di mo naman kasalanan kung ba't tayo ganto. Itong lito lang talaga. Masaya naman ako kapag kasama ka. Pero bakit minsan di ako makahinga? Nasanay na siguro ako mag-isa. Di ko pa lang talaga kaya na maging kung sinong gusto mo. Di ko pa magawang gawin ang mga gusto mo. Kaya gusto ko muna to na ito. Pero huwag mo sanang isipin na ayaw kitang kapiling. Kailangan ko lang munang magpahinga at huminga. Huwag mo sanang sisihin ang iyong sarili. Akala ko kasi ako'y handa na. Kaya kung sana pwede bang ako na muna. Grabe nga no kung ingani. Ibuhat sa mga butang nga di dapat na ako nga buhaton. Gusto mo balik sa unag ayuson ang dapat unsay decision kaso dili na. Dili na ako kaya na mabalik. Kung ano tanga ingani dili ikaw ang rason. Ako, siguro ako na panigurado nga mosugal sa atong relasyon. Naana ko ang sayop. Dili ikaw pero ako ang gusto mo bitaw. Kabalo kong sakit na ako mubudag pero masakit pag naho ka magdugay. Maungatagan ti ka og rasong muli kay para di na ka masakitan. Sa panahon nga nagkakitaw ako'y angay na mahayan. Kay nabuhat na nimo og nako kung unsay para nato. Pero siguro diri ra ta ko to. Isig nasakit ka padayon. Og magugma nato di makalimutan bisag akong gitaliktan. Huwag mo Isay luwa.